Hi guys, good morning. Welcome to my vlog. So for today's video, ay pupunta tayo sa vet kasi schedule na po ni Jill for vaccination. So yun yung 5-in-1. So at least 6 weeks ng puppy. So 5-in-1 na yung ipapaturok natin. So pupunta kami sa vet kung saan doon din nagpapacheck up yung mga alaga namin. Ayan, so make sure na na-deworming na daw muna ang puppy bago ipavaccine. Pwede rin naman doon na, kaya lang syempre ayoko nang gumastos pa kasi syempre mas mahal pa doon pag sila yung magde-deworming. So since puppy naman siya, nagawa ko naman yung deworming nung November 16. Yun, nung third week niya. Ayan. So ngayon, pupunta na kami kasi 9 o'clock yung bukas ng vet. Tapos maghihintay na lang kami doon. Okay? So samahan nyo kami at ipavaccine na natin si Jill. Ayan, naka-diaper. Hi! Sige na, baby ko. Oh, yan na. So, alis na kami, guys! Bye! Sarado pa siya, guys. Sarado pa. Tainok-nok pa. Maghihintay na lang kami. At least wala pa masyadong tao. Ayan. Ako pa lang yung nandito. Ako nyo ngayon? Ako. Itinda. Natinda ako. Oo, oh, di ba namatay yung tatlo? Dito na sila, guys. Dito na sila nagpapapasok. Bawal. Dito na lang. Ay, hindi pa naman. Maligalig naman. Oo, maharot. Kumusta lang yung pupo niya? Ay, okay naman. Firm. Yung tamang ano lang. Di ba ma'am, nag-diwan po kayo? Ano ba? Nagpurga kayo ma'am, di ba? Oo. Nung ano, nung nag-PM ako. Opo, naka-twice na. May nilabas po bang bulate ma'am? Wala, hindi ko nakikita kasi gabi na eh. Hindi ko siya matimingan na umaga nagpupupo. Inaantok na siya.
So, observan siya after ma-vaccine. Kasi guys, may case ako ng parvo last August, September. Ayan, yun yung namatay yung tatlong alaga ko. Kaya, hinahabol natin ang ma-vaccine. Pwede na, tulog ka na muna rin. Saka muna. Babayan tayo. Ayan, tapos na kami guys. Ayan, naglalakad na lang kami. Ayan guys, so nakauwi na kami. So, ang next schedule niya is December 14. Ayan, so December 14, ready worming ulit. Kasi alam ko every 2 weeks kasi yan eh. Pag-puppy every 2 weeks. So, yun ang ano niya, ready worming. So, sinasuggest ko kung pwedeng ako na lang. Eh, gusto nila is all worming daw na gamot ang ibibigay na nila. So, ewan ko kung ano yung difference na sa ginagamit kong parental, yung finlag ko. So, yun. Tapos, December 21, schedule niya uli ng another shot ng 5-in-1. So, another gastos na naman tayo. Ayan, so parang a week, after a week lang uli, no, babalik siya sa 5-in-1 shot. So, ayun. So, kung tatanungin nyo guys, yung price ng 5-in-1 sa ngayon, okay, sa vet na yon is 450 ang 5-in-1 vaccine. So, yun na yung presyohan ngayon. I don't know sa ibang clinic kung mas mura. Prefer ko sana sa city veterinary dyan sa Tipolo kasi ako lang yung bibili ng gamot. Kaso sarado ata sila dahil inayos yung Antipolo municipality eh. Kaya I think nilipat. So malayo ata yung place na nilipatan. Tapos ayun. So yun yung price. 450. Then ang re-deworming nila or ang deworming nila is 300 pesos. So, yun yung worth ng mga gagawin sa kanya. So, after a week, so 450 tayo. Ayan. So, 300 muna tayo sa December 14 na schedule. Ayan. So, kailangan guys, naka-budget kayo. Kasi nakaka-twice or thrice yan sa isang buwan ata ang alam ko. Yan kasi may booster shot pa yan na gagawin. Ayan. Kaya talagang ubus ang budget. Hindi, pero okay lang para naman sa aso. Di ba? Kung gusto nating mabuhay siya ng matagal. Ayan. So, yun lang. And observahan na lang daw si Jill. Kasi syempre, first vaccine niya. Kung tatamlayin. Just like yung ano natin ngayon, yung COVID vaccine. Na kung meron siyang symptoms, itawag lang daw. Ayun. So, yun lang guys, medyo babe naman siya sa tricycle, tsaka nakatulog na siya sa vaccine. Ayun, talagang natuwa naman ako, di siya ganun kaharot kasi may yung ibang aso ko eh, maharot eh. Ayun, so thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!